Magaganda kasinsin to. Ni Alvin. Hi, Alvin. Siyak ni Olivia. Amo kong tinagan mo. Ta dinamag kon ka ni Insan Kate. Maalangan mo na. Agorder tayo. Tamabisina kon. Ala, mangkita kayo nito orderan nyo. Jordan. Takalpasan ti pandangan tayo. Agpasyar tayo. Talaga. Sumurot ang kadipay. Una Insan. Tapno dakadwa ni Olivia. Ang mga numaikawa no siya klaang ti kadwana. Uy, magnamin Kate. Alaman langan. Siya kaya balin asya pero nyo. Ano? No. Sino kinala? Sika? Berkey. Thank you. Mali na nga tayo. Mali. Masapon ba ito? Goreng. Ha? Ah. Napagod na lang. Ilong press gayam ka no, kulang manong. Asino jay di kutsi ang nagitulod ka, Olivia. Ni Alvin kay Chay nanang. Ta saan mat anak? Awan mat nagadala na. Saan mat indukpas na ako. Nasalang kasi na. Nagwapon to pa eh.